Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakatong ito ay magmumukbang po tayo ng lechon silog at long silog. Yan po, nandito po natin mga sausawan, spicy suka. At meron po tayong soft drinks dito. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ang araw na ito. At maraming salamat po sa pang araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga po, lagi po kaming meron mga kain sa araw at magliligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalayan ka sa inyong buktong na anak sa Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugasan pa tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Parang sitcharon. Longganisa. Itlog. Sorry po. Malutong po siya pero juicy.
Grabe, sarap. Last bite na po.